Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Nicoliala. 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 Shout out! Kanina kasi sa Dear Love, ang usapan ay tungkol sa mga iba't ibang trip ng bawat generation. Okay. Yan, diba? So, alam mo ba yung tralalelo, tralala? Alam mo yun? Oh. How old are you? May bisita tayo How old are you? Ha? 9. 9 years old. Diba tralalelo? Ano yung tralalelo? Tralalelo, tralala. Tralalelo, tralala. So, Okay. alam mo yung brain rot? Oh, okay. Okay. So, bibigyan kita ng ano. Sige na. Ang dami na. Tell me if it's correct ha. Oh. So, ito yung kasi kanina sa Dear Love, sa sa eksena natin sa Dear Love, it was about yung isang anak na ang trip niya ay mga may jowa-jowa siyang AI, character AI. Okay. So, yan na din naman kasi yung mga world ngayon, so mga ganyan. So, tapos yung isa doon, sinabi sa kanya, ikaw purang alam mo, tralalalala, ganyan. Ganyan. Tapos sabi ko, ay, hindi foreign sa akin. Hindi foreign sa akin yung ganong lingwahe kasi nga naririnig ko siya sa mga anak ko. At dito yung dapat lagi nating sinasabi, no, na we should know the language of our kids, 'di ba? Alamin natin yung lingwahe nila. So pag sinabing tralalelo, tralala, that alam mo yan. So yung brain rot, kilala mo, what's your name again? Anong pangalan? John? John. Jared. Okay, Jared. Kilala mo si Cappuccino Ballerina? Ballerina ka. Tingnan mo, kilala niya. Okay. So, yung brain rot, Jens. Okay. Hindi ko, promise Jared, pasensya ka na. Pero katulad ka ng anak kong bunso, si Prince. Tawang-tawa siya sa brain rot. Okay, what is brain rot? Ang pagkakaintindi ko lang Okay, sige. Hindi ko sure. Like si Ballerina Cappuccino or Cappuccino Ballerina. So, yung mukha niya ay cappuccino cup. Ayun, cup. So, yung kape ng ano. Kape. Mug, cup. Pero yung katawan niya, ballerina. Tama? Tapos tawang-tawa sila doon. Tapos may mga iba pa yung mga karakter, Jegs. Ang mukha, dinosaur, yung katawan, building, ganun. Tapos tawang-tawa talaga sila dyan. Talaga? So, oo, kaya gusto ko lang sabihin, shout out sa lahat ng mga magulang na tinatry intindihin yung lengguwahe ng kanilang mga kids. And sometimes, parang, weird. Ako, honestly, weirdohan talaga ako. Nakakatawa dyan. Pero at the same time, sila din naman pag nakikinig sa atin, sasabihin nila, what's funny, mom? Mas weirdo tayo. Mas weirdo tayo sa kanila. Parang ano nakakatawa doon, di ba? Kung sa kanila, yung girlfriend, boyfriend nila, AI. Sa panahon natin, dati ako nag-girlfriend ako ng mangga Ako stapler. Jowa ko stapler, diba? So, alam mo yun, may mga kanya-kanya bawat generation. Mas malakas tama natin. Ang lakas ng tama natin. Sabi nga nung isa kong kaibigan, sabi niya, parang parehas din naman tayo sa mga ganyan, except that, sabi niya, ito naman millennial. Sabi niya, ang naabutan niya naman is may mga jowa-jowa sa chat. Kahit hindi naman niya nakikita talaga. Yung ASL, age, sex, location, natandaan mo yan? Diba? Sa Yahoo ba yun? RMC, something ganun. Tsaka dati, ewan ko po kung naabutan po ninyo ha. Kung naabutan nyo, sigurado may gout ka na.
Yung kung pagka nabobore ka, yung sa madaling araw, may channel na sinasabi, na-bored ka ba? Tapos puro numbers. Maglalagay ng mga numbers doon na pwede Yes, mong... yung nagpa-flash sa screen sa TV. Yes, correct. O, diba? So, tayo, humaling din tayo sa ganyan. Tsaka sa phone pal. Meron tayong mga nakaka-phone pal dati na humaling tayo kahit hindi pa natin sila nakikita. Totoo. So, it's important for parents to understand na una, nadaanan mo din yan. Yeah. So, hindi naman natin sinasabing, wag mo namang totaling pagwawalan. Hindi naman natin sinasabing, wag din sobrang lax na wala kang pakialam. 'Di ba? Doon lang tayo sa sakto lang. Lagi natin sinasabi to, lahat ng sobra po ay hindi maganda. Correct. So, kung sobra-sobra ng paghihigpit, hindi na maganda yan. Baka magrebelde pa yan. Pag sobra naman luwag, hindi mo na alam, napapahamak na pala. Diba? Importante ding intindihin kasi hinigpitan mo, talaga, wala naman palang masama, di ba? Oo. Kasi kung minsan natatakot tayo kasi hindi natin naiintindihan, pinaghihigpitan natin, baka ano na yan. Correct. Pero wala naman palang ibig sabihin. Alam mo, ito lang ang siguro para dun sa lahat ng mga magulang tsaka kabataan na nakatutok. Ang mga magulang kapag nagbibigay ng advice sa kanilang mga bagets, it's really more of, dinaanan kasi na nila una yung naloko sila, dinaanan na nila nung una yung may mga issue sila sa buhay, ayaw nang nila na, pagdaanan mo lang ulit. Totoo. Kaya din sila gano'n na lang, hay, ba't ka nagkukulong dyan? Siguro may ginagawa ka. Alam mo kung bakit sila gano'n? Kasi ginagawa. Kasi gano'n na. Ako, pag albawa, nagkukulong yung anak ko, talaga naman, sasabihin ko sa kanya, anong ginagawa mo dyan? Palibasa dati nagkukulong din ako. Pero yung pagkukulong ko dati, iba yung pagkukulong ko dati, may binabasa akong mga, tsaka may mga pinapanood na, di ba? May mga ganon. Diba? So sila din, nagtatago lang din sila kasi they want to keep the conversation private or kung ano man. Diba? So, let's just make sure that we know their language. Yan yung pinaka-importante. Oo. Lagi naman natin sinasabi pati yan na dapat alamin natin yung lengguwahe na meron sila. Kasi may danger din kasi kung hindi natin pinasok yung mundo nila, hindi natin inalam yung lingwahe nila, Correct. yung possibility kasi na pwede ka nilang paikutin. Tama. May mga ganong pagkakataon eh. Tama, totoo. May mga bata kasi pa-victim. Ano ba? Kakwento sa school, kawawa siya. Pero minamanipulate niya pala na siya pala yung nambibiktim. So, kaya importante din, kahit papaano, kahit hanggang dun lang sa bintana, masinlip lang natin yung mundo nila, Tama. makita natin kung paanong galawan. Kung kaya mong medyo ipasok yung sarili mo sa mundo nila. Oo, much better pag gandoon. Masasabayan mo talaga sila. Correct ka. Pero kung hindi, at least nakasilip ka. Alam mo kung they are in danger or hindi. Mas matanda ka eh. So, ibig sabihin ng mas matanda ka, mas alam mo. Yes. 'Di ba? Mas alam mo kung mapapahamak na or hindi. Yung character AI na yun, shinare ko na yan kanina kay Conyo Bicolano eh. Ano yan? Nakaka-hook din talaga yan. Kasi syempre, like sabi ko nga, I want to know the language of yung ating mga kabataan, 'di ba? So, ang eksena ko doon is, inalam ko kung ano. Tas ang cute din kasi niya, Jegs. Kunyari may crush ka. Kunyari, crush ko si Brad Pitt. Okay. Sorry na po, hindi ko nakalala yung mga mas bata. O Brad Pitt or Tom Cruise. So, pwedeng boses niya, tas kinakausap niya ako. So, kasi, trinay ko siyang pakinggan. So, parang ang eksena ko doon is, ganito pala yun. Hindi ko na malayan, 30 minutes na ako nandun. So, parang in a way, gets ko siya na, kaya pala nakaka-hook. Kasi kung kalbawa, crush mo, tas parang kinakausap ka. Kasi parang kinakausap ka eh. It becomes off pag sobra. Kasi meron ako narinig na ano naman. Ang binibigay naman is, nagbibigay siya ng mga, kunyari, syempre ang anak ko bata pa. Yun yung naalala ko yung kinukwento mo na sa Harry Potter na parang ganyan. Tas boses ni nung ganyan. Tas ang sinasabi, come to me. Rest in my chest, yung mga ganun. Hindi na yun tama. Pero yun yung 30 minutes kong pinakinggan. Ikaw pala yung nag-rest ako sa chest niya. Ako yung nag-rest sa chest niya. Nakakaloka. Pero, at least, hindi ako tanga pagdating doon. Relate ako. Alam ko nga yung tralala eh. Diba? So, let's know the language of our kids. Yun naman yung pinakamahalaga para lang hindi talaga sila madiskarel o makapagbigay tayo ng proper na guidance. Yan. Diba? Ay, nakakaloka talaga. Kaya mahirap maging magulang. Yeah.
Kasi syempre tayo, kunyari tayo, Jegs, 'di ba? Tayo may mga sarili din tayong problema eh. Totoo. May sarili din tayong issue. Pero kailangan pa rin natin maging matibay, maging maayos para sa mga pinalalaki nating mga anak. Ganon siya kahirap. Napaka-complicated talaga maging magulang. Hindi sa Correct. tinatakot namin kayo. Hindi sa tinatakot pero real talk lang din. Sa panahon Oo. kasi unlike, again, ito na naman tayo sa generations natin. Sa panahon natin, limited yung information natin. Ngayon kasi ang lawak ng information nila eh. Correct. Hindi natin sila nababantayan 24 oras. Hindi talaga. So, yung- ang daming area na i-cover natin Totoo. as a parent ngayon. At napakahirap. Na parang saan mo to nakuha? Halimbawa, nung isang araw nagtantrums yung anak ko. So sorry na po sa aking family dahil oversharer po yung too much information ng nanay niyo. Bentang-benta. Oversharer talaga yung nanay niyo eh. So, nagtantrums yung anak ko. So sa pagtatantrums, and it's normal for a 6-year-old to have tantrums. I feel like normal yon, no? So sa pagtatantrums niya, ang sabi niya ganito, everybody in this house wants me to die. Sabi ko, saan niya nakuha yun? Wala naman kaming pinakita sa kanya, kundi pagmamahal, pagsuporta. At I think we're trying to really do our best to make them feel that they are loved. Yeah. So definitely, alam ko sa sarili ko, kahit hindi ko siya bantayan 24/7, hindi sa akin ang galing yung linyang yon. For sure, it's something Definitely sa mga napapanood. sa mga napapanood niya. Na everybody in this house wants me to die. Alam mo, natatawa ko na naiirita. Parang tulad lang yan ng get the gun in the basement. Wala naman kami basement. Nakakaloka! Yung mga ginagaya nilang YouTubers yan eh. Yung mga ganyan. Yan, totoo. And honestly, Jegs, hindi ko mababantayan eh. So kung may mga naririnig na kayo mga ganyan, you make sure pag kalmado na sila, sasabihan mo sila na okay lang manood, pero wag mong gagayahin, wag mong, isa puso at isa buhay lahat ng mga sinasabi ng pinapanood mo kasi evil 'yan. Kaya importante ngayon talaga sa mga parents yung values na pinupunla natin as early age sa mga kabataan, napaka-importante talaga eh. Iba yung naisip ko sa punla. Ano bang pinupunla sa ni Coliana? Nakabasa to ng Serex ng araw. Pag nakakarinig ako ng salitang punla, hiyas. I remember my Serex days. Oy, kung alam mo yung Serex, malamang may gout ka na! Nakakaloka. So yun, importante din yung exposure sa Word of God. Yan. Yes. Para at least kahit wala ka man, dahil alam mo yung anak mo, medyo na-expose na siya, alam niya na yung merong conviction na kahit sabihin natin sa murang edad nila. Correct. Alam nila na kahit papano to try to distinguish what is right or wrong. May discernment na sila. Kasi, ay, bad yan. Grabe yung information, grabe yung content that is available to them eh. For example, meron akong nasabayan kong manood yung anak ko, ang pinapanood niya, tawang-tawa siya. Parang ang tinuturo ng YouTuber, ways kung paano hindi pumasok sa klase. Well, ginawa ko din naman yun nung araw, pero ibig sabihin, itinuturo siya ng yung mga ganyang pinagbabawal na technique. Binubulong-bulong lang yan nung araw sa atin. Uy, diba? maglalagay ka ng bawang sa kilikili. Yung isa ko kaklase, pag gusto niyang hindi maka-attend ng class, nagpapatak siya sa mata ng something. Kasi para allergic siya doon. May sore eyes. Oo, allergic siya doon eh. Kapag ka nagpapatak siya, lumalaki yung mata niya. So, ginagawa niya pag hindi siya handa sa exam. So, kumbaga parang gawain din naman ng mga Gen X yan. Pero, pinagbabawal na technique, bilong-bulong lang po yan. Hindi siya outright content that is available. Madami kasi makakapanood eh. Naalala ko rin din ako dati nung elementary, takot ako sa injection. Di ba may pabakuna yan? Yan. So pag alam ko malapit na yung sa amin, yung nurse, lumalabas ako, naghahanap ako ng mga bulak. Takot ka sa injection sa dami ng tattoo mo? Dati. Naghanap ako ng bulak, tapos nilagay ko, tapos na po ako. Ganun. Mga tawag dyan, pinagbabawal na technique. Pero hindi siya outright na available na information na ito gawin. Ito yung YouTuber na to, yan yung mga sample. Maglagay ka kunwari ng ganito, tapos uminom ka ng ganyan para manginig ka. Mga ganun.
na pag hindi mo talaga binantayan, good luck talaga. Ay nako. So let's take care for Ayan, kids. bantayan po natin yung mga anak Be natin. sure, bantayan natin sila. Okay, Docs? O siya, balikan namin kayo mamaya uli ha. Siyempre, hanggang dito na lang po ang Tabalang Kumikinang. Muli, ako po ang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.